Hello guys, Ed Travel Vlog here again. And today is November 12, 9:52 ng umaga. I try this song for you. Try natin kung hindi CPR. Practice makes perfect, and kung makakapanood dito yung expert sa pagkanta, sorry guys. Kasi I'm not expert this. Lahat ng tao hindi expert. Kaya I try this. And practice makes perfect. Yan lagi ang sinasabi ko. Practice makes perfect. Okay? No ba sure? Kasi I'm not perfect nga. Di ba? I try this song, Pag-ibig ko sa'yo di magbabago. Then, I try to upload YouTube kung CPR ba siya. And, I try kung anong effect ng may B8. Kung gaganda ba ang boses ko dito. Let's start to sing. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Sana nga di magbago. Kay tagal kitang hinanap-hanap, hinihintay at pinapangarap. Ngayong nagkita kay di ako papayag, na sa piling ko'y mawalay pa. Bawat naisin mo'y ibibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sanang magbabago. Puso't isipan ko'y para lang sa'yo. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal, lalong nag-iibayo. Buong buhay ko ay iaalay sa'yo. Kapag nawala kay wala na rin ako. Next. Okay ba guys? May improvement pa pag B8 ang gamit. Ang akala ko'y ika'y pangarap lamang. Hindi makikita at hindi masisilayan. Ngayong alam ko na ikaw ay tunay. Aking mamahalin at di paluluhain. Bawat naisin mo'y ibibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sanang magbabago. Puso't isipan ko'y para lang sa iyo. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal, lalong nag-iibayo. Buong buhay ko ay iaalay sa'yo. Kapag nawala kay wala na rin ako. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal, lalong nag-iibayo. Buong buhay ko'y iaalay sa'yo. Kapag nawala kay wala na rin ako. Kapag nawala kay wala na rin ako. Okay ba guys? Kasalanan ba? Kaya ko ba to?
Tulala sa isang tabi at di mapakali, at nakaraan minumuni-muni, di lubos maisip bakit nagkalayo. Kaya ngayon ako'y isang bigo, nagkulang ba ako sa iyo? Kaya tayo ngayon'y nagkalayo, walang nagawang kasalanan, kundi ang magmahal sa'yo ng lubusan. Ako'y may natutunan sa aking karanasan, mali ang magmahal agad ng lubusan. Pigilan ng damdamin kung kailangan, upang di masaktan kung ika'y iiwanan. Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan, upang ako'y iyong iwanan? Bakit kung sino pa ang totohanan, ay siya pa ang nililisan? Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan, upang ako'y iyong iwanan? Bakit kung sino pa ang totohanan, ay siya pa ang nililisan? Sorry guys sa boses. Kung expert ka na nakikinig ngayon, nanonood sa kanta ko, sorry guys, I'm not expert. Practice makes perfect. Ako'y may natutunan sa aking karanasan, mali ang magmahal agad ng lubusan. Pigilan ang damdamin kung kailangan, upang di masaktan kung ika'y iiwanan. Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan, upang ako iyong iwanan? Kasalanan nga ba? Bakit kung sino pa ang totohanan, ay siya pa ang nililisan? Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan, upang ako iyong iwanan? Bakit kung sino pa ang totohanan, ay siya pa ang nililisan? Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan? Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan? Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan? Kasalanan nga ba guys magmahal ng lubos? Tapos iiwan ka lang? Nasaan ang ano dun? Hi, thank you guys. Thank you for watching. And kung hanggang ngayon nandito ka pa rin, nanonood, nakikinig ng song ko, hanapin mo na yung subscribe button dyan and i-click mo, then i-bell mo na rin para maging updated ka sa mga new videos na i-upload ko, kanta man yan or travel or tutorial. Yan. Kasalanan nga ba? Kasalanan. Kasalanan ng magmahal ng lubos. Nasa ng hustisya. Minahal mo na, iniwan pa. Okay? Thank you for watching guys. See you next video.
Bye-bye!